mga chong. Ako yung mga chong. Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Guys, today is Friday, bonding time to my family. Kasi kakasin na yan. Kain po. Kain tayo guys. Sana po mag-enjoy kayo sa video namin. Ito po ay katuwaan lang at kumakain po. Hindi po kami nagpapa. Bali, itong kain po namin ay breakfast, lunch, at po dinner. Dinner alas 7 na po ito. Dinner alas 7. So guys, Fried rice. mamaya na to. Dessert to. Okay. Pray muna tayo. Pray. Ayaw nga pala. Pray. Thank you Lord sa pagkain. Thank you, Sa Papa sana God. po nagugutom ng pagkain. Okay. Alin? Okay mo mga akin. Ang kailangan mo. Yun ang sasawa na. Kilapit mo na sasawa. Sakit.
Just enjoy eating with us. Okay? Mamaya magkanta. Tayo muna tayo. Palitan tayo maggutom. Takas sila ka ng beer. Ito ba? Abang. Kaya tayo na lang tayo. Kaya kita maggutom. Ha? Guys, hati ka na rin. Dapat guys, every Friday or every 1 week, may banding kain kayo ng yung family. Para laging happy. Enjoy! Kahit simpleng pagkain lang. Basta sama-sama. Oo nga. Oh. May mga tumas baganap dito. Yung ano mo? Thank you nga pala sa Violi. Garlic paste. Chili garlic paste. Ano nga, binili mo? Yes. Norder Dapat ko hindi siya. ka mag-think. Siya mag-think. Binili mo eh. Thank you ka daw sa akin. Okay na. Sausawan. Tuyo. At saka chili paste. Ito gusto ko, talong. Shout out. Shout out nga pala kay sa mga friends namin na Walang umpay na. sumuporta sa aming YouTube channel. Thank you nga pala guys. Sa mga hindi sumusuporta, suporta naman dyan. Baka naman. Guys, huwag kayong mahiyang magsuporta sa amin. Thank you. Shout out sa family ko sa Bicol. Coming soon pag umuwi ako at magmumukbang din tayo. At then, syempre, kahit malayo tayo sa isa't isa. Namiss ko kayo. Kain kayo. Kain. Kain! Oh. Hindi ka mayilo na. Asa? Tagal. Tagal mga tuwa. Ay, di po ito beer ha. Ito po ay juice. Almaray juice. Hi guys, thank you nga pala sa aming mga friends and family. Yeah, sa mga nagsusuporta sa aming YouTube channel. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you sa 25 subscribers na nagsuporta. Ito pa lang. 25! Julik nagtatanong. Pag pinicturean ko dyan, ang presimot naman. Mamiling ka doon. 1, 2, 3. Ayan, tara pa. 1, 2, 3. Sarang. Enjoy sa kain. Ay, Maubos na. Tinatabi namin yung pambaon yun eh. Magtrabaho bukas Sabado. sabi ko nakalimutan. Ang dito. This is... Yan, go pa oh. Wala po kaming saging kaya ginamit namin foil. Foil po.
Shout out sa manghihinayang sa foil. Joke. Tapos kumain, kailangan laging may prutas. Sa'yo. Akin na to. Shout out sa mga taga Bicol. Shout out sa taga-Tanawan. Shout out. Tanawan. Shout out kay Uragon Vlogger. Idol mo yun. Ano ko yun? Paligawan niya. Para atot niya. Ligaspi. Iyo. Congrats nga pala kay Oragon Vlogger kasi maraming nagsusuporta sa kanya. Pinsan ko po yun. Magamit naman. Magamit na. Si Mama maghuhugas. Ano yung mahugasan? Dito lang. So, kung may napapansin kayong isda pa sa harap, Akin yan. baon po yan. Tsaka wala. Thank you sa nagbigay ng fish. Isda. Guys, matamis yung ano. Pekwen, bikini man. Thank you for watching guys. Salamat. Sana magustuhan nyo ulit ang aming video sa susunod. Okay? Thank you so much. Usog. Huwag niyong kalimutan i-click and Huwag subscribe. yung kalimutan mag-like, share, comment, subscribe. At syempre, click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong video. Yeah. Bye-bye. Bye-bye!